Hello guys! Ayan guys, papunta kami ngayon ng park ni Manay. Hi ka muna naman sa vlog. Hello! Mag-walking kami ng mga isang oras lang. Punta kami ng Barcelero. Pupunta kami ngayon sa Barcelero. Papakita ko sa inyo yung view ng dagat. Siyempre nakalimutan ko ang alcohol. So standby lang kayo dyan guys, mamaya papakita ko sa inyo yung dagat. Standby. Ayan guys, malapit lang to kaya pwede siyang lakarin. Ayan. Lakad lang kami guys. So wakas nakalabas din. Nakalabas din tayo. Ayan. Yung last na labas ko nung nagpabaksin ako. So malapit na kami. Mga 2 minutes. 2 minutes, nandun na kami. Okay, ayan guys. Maraming mga magsyota. Tapos sa umaga maraming nagbabike, nag-exercise, zumba. Ayan guys. Ayan na guys, oh. Standby muna. Ang tawag dito sa park na to guys is Sawangan Park. Sawangan Park. So yun guys.
Natawid mo lang. Ayan, pwede na. So, ito na, nandito na kami sa Sawangan Park. Ayan. Ayan. Pa-picture ka dyan? Sa akin ng camera. Ay, ayan. Ayan. Tapos na? Tapos na ka ulit? Ayan. Wait lang guys. Hindi pa nga yung pinapailawan nito. Pag may ilaw yan, ganda yan. Pa-walking na lang kita paduman. Ah, sige. Ayan. What we do here So, is guys, go bawal back, pala back, doon pumunta back, doon, back, pero back, nandun back, yung back. dagat. Kung makapunta kami doon, maganda. Kita yung ganda lang ano ng tubig ng dagat. Big Dog. Papunta doon sa unahan. Meron naman mga pailan-ilan sila nagja-jogging. Lalo na guys, kung hindi bawal pumasok doon. Pinubuksan nila yung ilaw dyan. Iba-ibang kulay, ang gaganda. Ayan. Ito yung TikTok sa Sawangan Park. Ala! Ayan guys, yung fish court. Ayan, yung isla, pagsakan. Ayan, dagat na. Ito na yung dagat guys. So, bawal pala pumasok dun guys, oh. Kasi pag yung wala lang
model, iba-ibang kulay. Ayan guys, ay isda. Hindi pala ito. Ayun guys, sa baba. So ayun guys, ayun dagat eh. Pero sa bandang yun, kailangan talaga lang yun guys. Bibili ako ng ilaw. So guys, tambay muna kayo dyan. Kaya dito medyo marumaliwanag. Ayan guys, palapit na kami guys. So standby lang kayo dyan. Mapakita ko sa inyo yung review ng bigas. Ito medyo marami-rami ng puto ng mga tao. So ayan guys. Ayun nga guys, yung mga tao doon. Yung dagat, napasok ko na. So ayun guys, standby lang kayo dyan. Ayan. Ayan, mga daming bangka dyan. Isda. Ayan, may mga naging sa taas. Kita nyo? Ayan. Ayan. So guys, standby muna kayo dyan. Kasi na guys, walang kahanin. Sa dulo, balik ulit.
makita, madilim eh. Ayan. So may mga pailag-ilan, mga nagja-jogging. Ayan. Guys. Ayan, ayan. Nakita nyo yung ilaw guys. Ayan. Nanguhuli sila ng ano, ng isda. Ayan o. Ayan guys, ito. May mga pailag-ilan pa rin na nakabukas na ano. Resto bar, ayan. Siyempre may social distancing. Ayan. Guys. Yung mga plastic na resto bar. Alam nyo guys, kung hindi lang pandemic, ako, punong-punong to. Daming tao. Ayan. Ibang resto bar mga sarado. Guys, standby sila. Ayan lang. So guys, dito sa sarado, bukas na ang resto bar. Hindi na lain nila pinailawan dun sa ano. Wala. Kasi bawal siguro pumasok na doon. Ayan guys. Yung mga ilaw lang guys. Napakayo lang.
Sana naman dito lang mga nagtitinda ng mga ano, balon. Yan, ito na guys yung ano ng Legazpi. Yan, wait. Ayun guys, pabalik na kami guys. Kasi wala namang daan, pwede namin pampayan. Kasi bawal yung madilim, maraming ilaw. So ayun guys, itatry ko guys sa ibang araw, pupunta ako dito sa umaga para makita nyo talaga yung maliwanag, tapos ano, yung gaano kaganda yung ano, gaano kaganda yung dagat, tapos makikita nyo rin dito yung ano, sa umaga makikita nyo dito yung ano, yung vulkan, yung volcano. So ayun yun, natamunan na nga lang yung volcano. Yan. Guys, sa umaga, ang ganda. Yan, yan.
nag-enjoy kayo kahit madilim. Kahit madilim yung kuha ng video ko. Ayan. I hope you enjoy. Yung mga nangingisda, nanginingit. Ayan, may resto bar dito. Ayan, kung gusto nyo mag inom-inom. Ayan.